So guys, nandito ako ngayon sa The Playground. Nagbabalik ako sa The Playground. Last time tayo nandito, medyo may matindi silang mga sale, no? Meron silang buy one take two. So ngayon, titignan natin kung ano yung mga malulupit nilang sale, no? Anyway, nga pala, nandito tayo sa kalsada. Medyo maingay, kaya kailangan natin pumasok sa loob. Let's go! What's up, LNS fam? Nandito na nga ako ngayon sa loob ng The Playground. Dito yan sa may Marcos Highway, no? So, ang dami nilang mga naka-sale. Ang dami ko nakikita mga naka-sale, mga basketball stickers na mga budget. Saka, ayan pa, ang dami pa na ng mga sapatos dito. So, titignan natin. Itong shop na to, multi-brand shop siya. So, merong mga Adidas, may Nike, may New Balance, may Puma, may Li-Ning pa. Hindi na natin lalahatin, no? So, titignan na lang natin yung mga medyo magagandang mga deals, di ba? Yung mga okay din na deals, tsaka yung mga iba pang mga nakasale nila. Mostly ng mga papakita ko sa inyo dito, puro mga Nike. But before natin start to, let me just remind you, we have an ongoing giveaway. Ito yung 20,000 worth of sneaker shopping. Make sure panoorin nyo lahat ng video sa amin ng kompleto from beginning to the end para makasali, para mag-qualify man lang kayo. Kasi kung hindi nyo gawin yun, as in, hindi kayo kasali dun sa giveaway. Anyway guys, tignan na natin yung mga sneakers. So guys, simulan natin dito sa mga to. Napansin ko lang dito sa mga sapatos nila dito sa loob ng, tignan nyo na rin kung gaano kalaki itong The Playground. Dito sa loob ng The Playground, yung mga prices nila. So nakalagay, retail price. Tapos kayo na magko-compute kung less 20, less 10, less 30, less 40% off. Meron pa sila mga less 60. So dito sa mga nakikita natin sa harap natin ngayon. So ito karamihan dito mga Nike. So bigyan ko lang kayo ng mga sample, no? So itong Zoom Fly Flyknit na color blue. So 8,095 ang regular price niyan, less 20% off. So more or less mga 1.6 yung ibabawas nyo dyan. So yun yung sale niya. So ito naman, pag naghahanap kayo medyo budget na basketball sneakers, ayan 5,995, less 20 pa. So mga 1,000 plus, mga 1.2, almost 1.2 yung ibabawas mo dyan, diba? Tapos tingnan natin itong LeBron Soldier na to, no? So ito 20% off din. Hindi ko makita yung presyo. 7,100 less 20%. So marami pa silang mga sneakers dito na available. Pero nga hindi na natin sila isa-isain dahil sobrang dami ng mga sneakers dito. Kundi 2 oras to. So ito naman, slip-on lang siya. Maganda rin tong sapatos na to, guys. Diba? Magaan, pang araw-araw. Parang chinelas din lang din siya. 2,895 pero less 20% off pa. So more or less mga 500 plus yung ibabawas siya dito. So mga 2,300 lalabas to, mga 2,300. Ngayon itong Zoom Rise, itong okay to guys, 7,195 pero ayun, less 10% off lang siya. So mga less 700 pesos. Ito yan. Meron din sila nitong Legend React na medyo bago-bago pa, 4,995, less 10%. So mga less 500, almost 500 pesos yung less nyo, diba? So ngayon, titingnan natin yung mga iba pang mga sneakers doon. Nakita nyo, sobrang daming mga Nike. Ito, New Balance, doon may Vans, ito may Puma. So titingnan natin yung mga yan, pero focus tayo sa karamihan ng mga individual sneakers dito sa Nike. Hindi na natin yan isa-isa, yung titingnan na lang natin, babrowse natin yan. Kasi sobrang haba na ng video dahil nga sa Nike pa lang ubos na tayo. Diba? Dahil sobrang dami nga ng mga Nike nila. So tingnan na lang natin, no? Itong sapatos na to, ayan, naka 20% off. Itong Rubik's na to, 20% off din. Ito, ano ba tawag dito? Fresh foam na to, running course, 20% off na rin. Ito, running din, mga tigda 20% off yan. Kung kanina mga running na New Balance pinakita ko, ito naman yung medyo mga classics, no? So ayan, mga 500, diba? New Balance 500. Mura na lang yan. Lote mo 3-4 less 20 pa, diba? Dito naman sa ba may 247. Ayan, mga less 20% off. Ito 574. Ito medyo maganda, tingnan natin to, diba? 574. Ganda ng colorway, black, may gum red, diba? Ang price nito 4,795, less 20% off pa. Ito pa yung isa pang colorway nitong
574, no? Parang moss green naman to. It's orange. Ganun din to guys, 20% off ng 4,495 pesos. So guys, ito pa yung the rest ng mga 574, no? So yung mga 574 na yan, lahat yan naka sale. So 20% off. Ito mga 4,495 less 20. Ito medyo mas mura, 3,995 less 20. So ang dami mga okay na mga New Balance, diba guys? Ito naman guys, yung mga A6, no? Last time nandito tayo, A6 nila, buy one take two. Ngayon, hindi na sila buy one take two, pero 60% off naman. So, tingnan nyo, ito, 3,665, 60% off. Ito yan. O, ito naman, A6 Galaxy 8. Diba? So, ganda rin ang colorway nito. 4,700, 60% off. Ito naman, Gel Craze. Diba? So, 60% off dito. 5,300, 60% off. Ito naman, ano ba to? Gel Craze din yata to. Iba lang colorway. So, ganoon, 60% off din to. So guys, yung mga Vans naman nila dito, mga skate high, yan, nakikita nyo, pati sa baba, lahat yan naka 40% off yung mga Vans dito, no? So ito, meron din mga Vans pa dito, half cab, diba? Tapos ito naman sa baba, mga old school. So yan, lahat ng mga Vans dito guys, 40% off. Bigyan ko kayo ng sample, ayan. 3,998 less 40%. So lahat nga ng mga Vans, 40% off. Ito guys yung mga leaning, pero alam ko magre-react kayo dahil sobrang mahal ng mga leaning. So nagulat din ako actually sa mga prices nila. Pero ayun na nga, naka 30% off siya. Sample na natin, 30% off, 12,000 almost, diba? So yan, hindi na tayo magtatagal sa mga leaning, no? Hindi na natin sila tatagalan. Pero yan, available sila dito. Mga way of weight, diba? Ito naman guys, yung mga konting Adidas na nakita ko dito. So ito mga to, mga boost din sila, pero hindi sila mga ultra boost, diba? So ito, Crazy Train Light, 7,000 pesos less 30% off. Itong Solar Glide, maganda tong colorway na to. So 6,500 less 30% off. Ito parehas din to, Crazy Train Light. Ito rin, Crazy Train Light, black naman. Ito, Crazy Train Light pero red. Ito, ganun din, black. So guys, karamihan ng mga nakita puro Crazy Train Light. So ito yung mga Adidas nila dito. Pero karamihan sila, halos lahat, actually lahat ng Adidas dito, naka 30% off na. Ito naman guys, yung mga Puma nila, no? May isang section dito, puro Puma. Diba? Titingnan natin sila, diba? Ito, medyo okay itong Kali na sneakers na to. Diba? Gwapong-gwapo. Leather, ganda ng quality ng material. Kali yung tawag dito na sneakers. So ito, ang price nito 5,190 less 20% off pa. So ito yan guys. So meron din siyang white version. Ganda rin, no? Simple lang, no? Maporma rin tong sapatos na to. Dito naman guys, meron silang RSX na toys din, no? Actually RSO pala to. RSO ang tawag dito. Available din sila dito. Kaso nga lang, ito 10% off lang itong RSO. So price nito 5,750. So magma-minus lang kayo ng 575. Yun na yung presyo nito. Kasi 10% off. Meron pa siya isa pang colorway, which is this one. Okay din to. So white naman RSO na toys. Tayo sa Nike, no? So tingnan natin muna tong Pegasus 36 Shield. So maganda rin tong sapatos na to, diba? Mas protected kayo. Ito yung ilalim nya. So ang price ito is 6,745 pesos less 10%. Ngayon dito naman itong Pegasus Turbo na version 2. So ito maganda to guys. Sabi ko sa inyo, ito isa sa mga pinaka-okay na pang running ng mga sneakers, no? So unfortunately 10% lang yung discount nito. So yung price niya from 8,995 less 20%. Ito naman guys yung tinatawag na Zoom Gravity, diba? So ito medyo maganda na presyuhan ito kasi
to begin with, mura na yung presyo niya. Tapos may zoom technology pa siya. Sobrang gaan nito. Masarap tong pang takbo. At the same time, pwede rin tong pang lifestyle or pang araw-araw. So ang price niya ngayon is 4,495 less 20% off pa. So maminusan nyo yan ng mga siguro mga almost 900 pesos. Yun na makakuha nyo. So mga parang 3,500 na lang to. Meron pa siyang ito pang colorway na to. Diba? Less 20 rin siya. Diba? Blue, white, maganda. Ayos. Tapos itong black, ito yung medyo gusto nating colorway. Ito naman yung black na colorway. So lahat sila ganun. So parang lalabas to mga 3,500 something. Mga ganun. Diba? Ayos. Itong zoom gravity na to. Panalong panalo to guys. Ito naman guys, yung tinatawag na Legendary Act na 2. Diba? Ito medyo bago-bago pa to. Naka-sale din siya pero hindi ganun kataas ang sale, 10% lang. So ang original price nito is 4,995. Tulad ng nauna kong pinakita sa inyo, less 10% lang siya. Ito naman guys yung tinatawag na Odyssey React. Ito naman guys yung tinatawag na Odyssey React na Flyknit. So Flyknit dyan yung harap lang. Itong likod parang nubak na. So ito naka 30% off. Original price ito is 6,295. So, ito yan guys. Ayan. So, ito yung sapatos na yun. Tsaka, ito pa yung isa pang colorway na mayroon dito. Pula. Maganda rin. Less 30% off. Ito pa pala guys, yung isa pang colorway nitong Legendary Act 2 na navy blue naman to. So, yun. Again, 20% off. Ayan. Ayan yung presyo niya guys. Dito naman sa baba guys, ito yung Legendary Act na una. Ito yung unang labas na Legendary Act. Diba? So ang price naman ito, ganoon din, 4,995. Pero ito naka 20% off na. See, 20% off na yan guys. Ito yun. Diba? Yung ilalim, ayos. Ito naman guys, yung tinatawag na Zoom Fly. Ito yung unang version ng Zoom Fly. Maganda rin to guys. Ang gandang pagtakbo nito, ang ganda rin pang araw-araw nito kasi sobrang gaan. Meron tayo nito before na nabenta na rin natin kasi hindi na natin masyado nasusuot, no? Pero dito sa playground, ayan, 20% off, 7,645 pesos. Ito yan guys, so ayos na rin. Dito naman guys yung mga Nike Free, no? Nike Free Run 2017 pa. So yung price nito nasa 5,295. Ito na lang. Ayan. 20% less 20% off. Marami rin pa silang mga sizes at mga colorways. So ito yung black and white na colorway. Meron pa sila dito itong blue. Parang navy blue and white. Sobrang gaan nito guys. Nike Free. Yun. Over here naman guys, meron silang mga Epic React. Tapos doon yung Epic React na Phantom. Actually, Phantom React pala tawag dyan. So ito, marami na rin tayong nakikita nito sa mga outlets at sa mga tindahan. So dito, unfortunately, hindi ganun kataas yung sale nila. 10% off lang. Ng 7,645 ang mababawas dito. Ganun din dito sa colorway na to. Maganda rin tong colorway na to, gray black tapos parang red or orange ba to? Gaan. Maganda rin tong Epic React na to. Again, 10% off. Ito namang Phantom React na to, 8,095. So ito yung laceless na React. So parang parehas lang sila nito pero wala lang lace to. Diba? Pero 10% off lang rin siya. Ayan. Ayan ang price niya. Ito yung AIRMAX 270 na SE, no? So ito yung medyo unang version ng AIRMAX 270. Maganda rin itong colorway na to, white to steel. Meron tayong ganito pero black before, nabenta na rin natin. Price niya from 8,095 ngayon, less 20% off. Ito yan. Dito naman sa bandang baba, ito medyo magandang colorway din to. Papansin guys, parang Charlotte Hornets colorway. Ito yung tinatawag na AIRMAX 720. Oh, dito naka 20% off na siya from 8,995 ngayon, minus mo na yung 20%,
yun na yung presyo nito, mabibili mo to. Meron pa silang mga iba pang colorway, titignan din natin yun. Ito pa isa pang colorway, medyo parang home version naman ng Charlotte Hornets to. Ganon din, ganda rin yung color niya, papansin, parang teal tapos may purple. Ayos. So again, ang price niya, ito yan. Ito yung price nito, guys. Ito pa isa pang magandang colorway nitong AIRMAX na 720 pala. Purple. Maganda rin. Panalo rin yung kulay nito. Yung price niya, okay na rin. Hindi na masama. 20% off ng 8,995. Yan. Guys, kung gusto nyo naman yung medyo simple lang na 720, ito na para sa inyo, black. Diba? Parang triple black ang datingan nito. Diba? So yun, price nito, ganun din. Price ng katulad ng iba, ayan, 20% off ng 8,995. Ito yan. Guys, kung may naghahanap naman sa inyo ng Presto, ito na para sa inyo. Ito yung tinatawag na Presto Fly World. So white to, parang triple white ang datingan nito. So price niya is 5,795, less 30% off. So minus mga 1,600 pa to dun sa original price. So parang mga 4,000 plus na lang tong presyo nito. Diba? Meron pa siyang isa pang colorway doon, titignan rin natin. So, ito pa yung isa pang Presto na Fly World. Mas magandang colorway ito, blue and white. Kaso mas konti yung kanyang discount. So ito 20% lang, di siya 30% from 5 to may less 20%. Diba? Ito yan guys. Ito naman guys, ito yung tawag na Renew Lucent. So itong Renew na Lucent na to, napakagaan, sarap sa paa. Hindi siya React, Renew siya, mas matigas ng konti, pero pwede na rin pang araw-araw guys. Lalong palaro rin ito. Presyo nito to begin with, medyo mura-mura na rin, 4,195. Less 20% pa. So mga 3,000 something na lang to lalabas. So ayos na rin guys. Ito medyo mas magandang sale na labanan dito guys, itong AIRMAX 97 ba? Volt and Gray. Ito 40% off. Ayan, tingnan nyo yung presyo. From 8,995 less 40% off. So mga 5,000 plus na lang lalabas to guys. 5,000 plus. So marami pa siyang iba pang colorway tulad nito. So ito maganda rin guys. So, black and white, as may hits ng green. Diba? Ito yung AIRMAX 97. Ayos na rin, panalo na rin yung itsura nito. Tapos yung presyo niya ganun din, less 40% off ng 8,995. So mga lumalabas 5,000 something naman yan. Ito pa, may isa pa siyang colorway. Ito naman black, gray, tapos may hits ang yellow. Maganda din, panalo rin yung colorway na to. Simple lang, diba? Pero yun, ito yung maganda, 40% off, diba? Ng 8,095. So mga 5,000 pesos. Ito, yun, ayun. O guys, kung naghanap naman kayo ng budget na pantakbo, itong Nike Tanjun Racer, pwede na rin to. Magaan lang. Ang halaga niya is 3,495 less 20% off. So parang mga 2,000 something, 2,800 something, mga ganun na lang lalabas yan. So may isa pa siyang colorway. Ito, maganda rin. Maganda rin to. Gaan pa. Okay rin ang pantakbo guys. Ayos. 20% off sa halagang 3,495 pesos. Ito guys, to malupit to. Ito yung mga shocks nung panahon ko, nung kabata-bataan ko. Yan yung mga uso. In fact, nagkaroon ako ng ganyang mga sapatos, no? So ito yung white colorway niya, Shocks R4 ang tawag dito. So medyo ano to rare tong sapatos na to. Konti lang yung nilabas nito, pero ewan ko ba't siya nag-sit. At dahilan yan kaya siya naka-sale ngayon, di ba? Dito sa playground outlet. So itong sapatos na to nagkakahalaga ng 7,095, 195 less 20% off. So mga more or less 1/4 yung ibabayos nyo dito sa sapatos na to. Ngayon meron siya isa pang colorway, black and silver naman. Diba? Itong Nike Shocks R4, diba?
So price niya ganun din. Ayun. Yan ang presyo niya. O guys, may nakita akong ganito kung naghahanap kayo ng leather na sneakers, white leather sneakers. Ito yung tinatawag na Nike Court Royal AC. So ganun siya, oh. White lang, simple. Naka 10% off lang nga siya. Pero presyo lang naman niya is 2,895. Less 10. So mga lalabas 2,600 something to. Pwede na rin, pero mura lang naman kasi siya, guys. Ito naman guys, kung naghahanap kayo ng fly knit trainer, medyo lumaluma na rin tong sapatos na to, no? Pero ito mura na lang siya. Naghahanap kayo ng pang training, di ba? Pwede na rin itong pantakbo, fly knit. Maganda rin yung colorway, gray, tapos black yung swoosh, fly knit of course yung ibabaw, tapos may hits of blue. So ang price nito guys is 7,645, pero less 40%, di ba? Ito yun. Ayan guys. So pwede na rin tong fly knit trainer na to. Hindi na kayo mapapahiya dyan. Ito naman guys, itong linya na to, puro mga AIRMAX 98. Tapos itong mga AIRMAX 98 na to, naka 30% off. So ito, tingnan natin itong colorway na to. Parang New York Knicks colorway, diba? Ayos na rin. AIRMAX 98. Price nya is ayan, 8,095 less 30% off. Diba? Ito yan. Meron pa siya isa pang colorway dito. Actually marami pa siyang colorway. Titignan natin sila isa-isa. Oh. Ayos, diba? Ganda rin yung colorway nila. AIRMAX 98 dahil pang sizes. Ito guys, hindi siya 30% off. Ito mas mataas ang discount nito. Ito less 40% off. Ito guys, okay yan. Ayan yun, AIRMAX 98, 8,095 less 40% off. Ito yan, less 40, di ba? Ito naman black, tapos meron siyang lining dito ng blue, may konting yellow, may konting red. Di ba? AIRMAX 98 din to, yun, nakikita nyo. Ayos din. Ang price niya, ito, 8,095 less 30% off. Ito pa yung isa pang AIRMAX 98. Ito, pinakamagandang colorway sa tingin ko, no? So lahat ng AIRMAX 98 na nakita natin, simple lang. Black, white. Ito, ganun din syempre ang price niya, pero less 30% off. Yun. Ito yan guys. Ito naman guys, tinatawag na AIRMAX Deluxe. So, ang presyo nito is 8,995. Less 40%. So, kayo na bahalang mag-compute yan. So, parang mga lalabas less 2,000 something yan. 2,000 to 3,000 something. So parang mga 6,000 or 5,000 something na lang lalabas ito. Kayo na lang mag-compute guys ha. Wala akong time compute siya ngayon kasi nga madali tayo dahil dami pa mga sapatos sa titignan. So yan ha, 8,995, 40% off. Ito pa guys, isa pang AIRMAX Deluxe. Yan. Ayos na ayos din guys. So ito naka 40% off din to, diba? From the price, ayun, tingnan natin. The price of 8,995 ngayon, less 40% off. Ito naman guys, ito parang mix to eh. Ang pangalan niya, AIRMAX 97BW. Ito yan. So parang yung midsole niya and outsole is parang 97. Yung ibabaw niya, BW. Hindi ko lang kung ano yung BW. No? So ito, maganda rin, gold, black, red. Tapos naka 40% off guys. So yung price niya is 8,545 less 40. Ito yan guys, less 40% off. Ito pa yung isa pang colorway nung AIRMAX 97 na BW, no? Ito naman blue, gray, and actually parang trim reflective yung gitna niya. Tapos may red din siya. So ito ganun din, naka 40% off din to guys. 40% off sa presyong 8,595 less 40. Ito yan guys. Oh, ito pa, may nakita pa pala tayo, isa pang AIRMAX na 97 BW. Ito naman may volt yung hits niya, yung sole niya volt, tapos ayun may volt din, black, gray, and blue. So ganun dito, naka 40% off na 8,545 pesos. Kung naghahanap naman kayo ng AIRMAX Deluxe na pagka triple pro, ito na yun. Tignan nyo. So ito naka 40% off din to.
Pero di ko alam kung bakit medyo mas mahal siya ng konti dun sa iba. Kasi kung titignan nyo, ayun yung price niya. 9,895 less 40. Ito yan. Siguro dahil sa meron siyang ewan ko, hindi ko maintindihan kung bakit, no? Yun yung pricing nila dito. Ayoko na lang mag-assume. So itong triple black na to, yun nga, mas mahal ng konti pero less 40% off dito sa the playground, no? So ito yung tinatawag na Vapor Max Plus. So 40% off na rin to, gray, white, di ba? Ganda. Panalo panalo. Halaga niya 9,445 less 40%. Ito naman sa baba. Oh, parang gradient yung parang gray, naging green, naging purple, tapos naging black. So, okay din tong colorway na to. 40% off din to. So, ito yung price niya. 9,445 less 40%. Oh, ito isa pang colorway, guys. So, parang light blue naman ito. Tapos yung sole niya parang black, naging clear. Diba? So, ito less 40% off din to. So, yung price niya from 9,445 less 40% off. Oh, ito pa yung isa pang colorway, 40% off din. Tingnan na natin yung presyo, no? So yun, 9,445 less 40%. Ito yan, guys. So ito parang green, gray, black. Pwede na rin kung naghahanap, kung gusto niyo ng ganitong klaseng colorway. So, punta na kayo dito sa the playground. Okay na okay ito, guys. Oh, ito naman, medyo mas mababa yung discount, 30% discount lang. Ayun din yung price niya, 9,445 less 30. Pero parang mas maganda naman yung colorway nito. Parang iridescent. Tapos black, maganda rin. Winner na winner din yung color nito. Okay na rin. 30% off na lang, guys. Ito naman ganun din. Orange naman to and gray, tapos may black. Vapor Max Plus din to. So 30% off from 9,445. Oh guys, dito naman yung mga Lebron Witness, no? Itong Lebron Witness 3, parang ito yung Concord's colorway, tapos Bread's colorway. So dito, unfortunately, naka 20% off lang sila, no? So from 5,495 less 20% off. Ito yung pricing nila, guys, dito. So I'm sure meron na tayong ibang mga mas mura na nakita dito, pero pakita ko na lang rin to just in case malapit lang kayo dito sa may Marikina, sa Marcos Highway, sa may the playground. Alam nyo na available to dito at mabibili nyo siya ng less than 20% off from the price of 5,495 less 20%. Guys, nakakita rin ako dito ng Nike na Infuriate, pang basketball na budget, bagang outsole. Naka-sale din siya from 4,195 less 10%. So parang mga 3,600 na lang itong lalabas tong sapatos na. Ito, guys, alam ko medyo luma-luma na tong sapatos na to, matagal na tong lumabas. Pero meron pa rin sila ito yung tinatawag na Zoom Live. Wala na to ngayon, diba? Pero dito meron pa rin sila. Kung meron may gusto sa inyo nitong Zoom Live na to at ganitong colorway, maganda rin yung colorway niya, pumunta na kayo dito sa playground. Kasi ayan, naka 20% off siya. Zoom Live 2, 5,295 less 20% off. So mga 4,000 something na lang itong presyo ng sapatos na to. Ito, guys, tawag dito Air Dominate, no? Mga medyo luma-luma na rin to, dito mga bagong sneakers, pero kung naghahanap pa rin kayo nito, available nga sila dito. Parang AIRMAX yung kanyang likod, gum outsole, white sneakers. So ito na 20% off. Ang price niya is 6,295 ngayon, less 20% off. Ito yan. Meron pa silang iba pang colorway. Ito naman parang gray naman ito na Air Dominate, AIRMAX Dominate, diba? So 20% off din to from 6,295. Oh, ito pa black colorway naman, black and gold naman itong Dominate na to, diba? So ganun din price nito, 6,295 less 20% off. Guys, kung naghahanap naman kayo nito, ito Air Zoom Evidence 2 ang tawag dito. Itong Air Zoom Evidence 2 na to, naka 20% off din siya. Pero medyo mura-mura to, guys. Ang presyo lang nito to begin with is 4,195. Ngayon, less ka pa ng 20%. So lalabas siya mga ano na lang to, 3,400, mga ganun, 3,400. Pero maganda rin, guys. Ito pa yung isa pang colorway nung Air Zoom Evidence 2, red and black naman to. Ayos din. Pwede na rin to, guys.
20% off din to from 4195. Ito naman guys, medyo high cut or mid cut na air zoom din siya. Air zoom devotion ang tawag dito. So itong air zoom devotion na to, ang basketball din budget, 'di ba? Ang price nito is 4,195 lang rin. 'Di ba? 4,195 rin to, less 20%. 'Di ba? Budget basketball sneakers, 3,000 plus lang. Ito guys, ito naman tinatawag na Air Zoom Evidence 3. So 20% off din siya. Kaso ang price nito 4,495. Maganda rin siya guys. 4,495 less 20% off budget basketball sneakers. So ito guys, isa pang budget na basketball sneakers, no. Ito yung tinatawag na Nike Flyby Low 2. Diba? Ayos na rin, black and white. Naka 20% off from 2,800. 20% off, lalabas to mga 2,300 na lang to. So kayang-kaya na to, 2,300 Nike basketball sneakers, pang outdoor pa, panalo na. May iba pa tong colorway, tingnan natin. Ito yung isa, black naman to, tapos parang bronze yung kanyang swoosh. Ayos. Ganoon din to guys, flyby low 2, 20% off from 2,895. So lalabas na lang siya mga 2,300 something. May white din siya kung gusto nyo yung triple white. O ito, diba, ito medyo hindi siya 20% off, 10% lang, diba? 10% off lang tong white from 2,899. Ito naman guys, tinatawag dito Nike Precision 3. Itong Precision 3 na to, pagka mid cut siya, maganda rin, pang outdoor din to, pang labasan. So 10% off nga lang yung colorway na to, no? Itong colorway na to 10% off lang. Ayan, 3,195 less 10%, so mga 2,800 lalabas to, 2,800. Pero itong nandito sa baba, itong colorway na to, black, tapos bronze din yata itong swoosh, tapos may blue hits, ganda yung ilalim. Itong sapatos na to, Precision din to, Precision 3. Itong Precision 3 na to guys, naka 20% off. So ayun na, diba? Parang mga 3,195 less 20, so parang mga 2,600 something. Kayo na bahala mag-compute guys, hindi tayo magaling sa math, diba? Pero ito, murang-mura na rin tong sapatos na to. Ito naman guys, ang tinatawag na Flyby Mid. Unfortunately, ito hindi yata ito naka-sale. Wala to sa mga sale nila, itong Flyby Mid na to. Pero ang presyo niya, ito, ayan, 2,895 na lang. So hindi naman siya ganun ka sama yung presyo, hindi ganun ka mahal. So pwede na rin to guys, kahit wala nang sale, diba? 2,895, budget pa rin siya. Since pinakita ko na yung mga hindi naka-sale, no? Ito pa isa pang hindi naka-sale, itong Air Versatile 4. Mura na rin to, budget sneakers, hindi rin to naka-sale, pero pwede na rin. Black white siya, parang mesh. Price niya is 3,695, Air Versatile 4. Meron pa siyang isa pang colorway nito, titingnan natin. Ito yan, ito naman parang navy, silver, gum yung outsole, gray yung midsole. So Versatile 4, pero magaan siya guys, sobrang gaan nito. Kung masarap ang basketball nito, lalo na kung pang training nyo, pang araw-araw na basketball, pwede ito. Price niya ulit 3,695 pesos. Eto guys, meron din silang Flytrap 3 na Kyrie, no? So ito, obviously, since bago-bago pa to, hindi rin to naka-sale, pero available din sila dito, itong Flytrap 3. So ito, 3,895 lang, diba, itong colorway na to. So yan yung mga budget na basketball sneakers na nakita natin dito sa The Playground. So guys, medyo tapos na nga tayo, no? Ang dami nating mga nakita mga budget sneakers, ang daming mga naka-sale, mga ranging from 10 to 60% off, di ba? Yung mga sale dito sa loob ng The Playground. So sana nag-enjoy kayo, meron kayong mga nagustuhan. At kung meron kayong mga nagustuhan, pumunta na kayo kaagad dito bago pa kayo maunahan. So far, okay pa naman yung mga sizes nila dito, kaya pwedeng-pwede. Anyway guys, sana nga nag-enjoy kayo, and if you do, please press the thumbs up button down below. If you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.